kaawaan, O Panginoon, sa aming sala kami patawarin. Ikaw at nawa sa iyong bayang mahal, ang iyong pag-ibig at habag. Makinig, O bayan, sa tinig ng Ama, buksan iyong puso at isipan. Dumating ang panahon ng pagliligtas sa kanyang bayang nagkasala. Kami kaawaan, O Panginoon, sa aming sala kami patawarin. Ikaw at nawa sa iyong bayang mahal, ang iyong pag-ibig at habag. Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin pong aminin ngayon ang ating mga kakulangan upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos At sa inyo mga kapatid, na lubha ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, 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 maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. Panginoon, Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, iniutos mong pakinggan namin ang minamahal mong anak na iyong kinalulugdan. Kami naway makapakinabang sa iyong salita upang sa pagdalisay nito sa aming kalooban, kami ay lumigaya sa pagkakita sa iyong liwanag. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Abram,
Lisanin mo ang iyong bayan, ang tahanan ng iyong ama at mga kamag-anak, at pumunta ka sa bayang ituturo ko sa iyo. Pararamihin ko ang iyong mga anak at apo, at gagawin kong isang malaking bansa. Pagpapalain kita at mababantog ang iyong pangalan at magiging pagpapala sa marami. Ang sa iyo'y magpapala ay aking pagpapalain, ngunit kapag sinumpa ka, sila'y aking susumpain. Ang lahat ng mga bansa, pihong ako'y hihimukin, na tulad mong pinagpala, sila ay pagpapalain din. Sumunod nga si Abram sa utos ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan. Ang tugon po natin, Poon, pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Poon, pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Panginooy tapat sa kanyang salita at maaasahan ang kanyang ginawa. Minamahal niya ang gawang matapat, ang pag-ibig niya sa mundo'y laganap. Poon, pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Ang may takot sa Diyos at nagtitiwala, sa kanyang pag-ibig ay kinakalinga. Hindi babayaang sila ay mamatay, kahit magtaggutom, sila'y binubuhay. Poon, pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Ang ating pag-asa'y nasa Panginoon. Siya ang sanggalang natin at katulong. Ipagkaloob mo na aming makamit, o Poon, ang iyong wagas na pag-ibig. Yamang ang pag-asa'y sa'yo nasasalig. Poon, pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo. Pinakamamahal kong kapatid, makihati ka sa kahirapan dahil sa mabuting balita. Sa tulong ng Diyos na nagligtas at tumawag sa atin upang tayo'y maging kanyang bayan. Ito'y ginawa niya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Hindi dahil sa ating mga gawa, kundi ayon sa kanyang layunin at kagandahang loob na inilaan sa atin bago pa magsimula ang panahon. Ngunit nahayag lamang ito nang dumating si Kristo Jesus na ating tagapagligtas. Nilupig niya ang kamatayan at inihayag ang buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng mabuting salita. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Papuri at parangal sa'yo, Panginoong Jesucristo. Papuri at parangal sa'yo, Panginoong Jesucristo. Sa ulap na maliwanag, ito ang siyang pahayag, ang Diyos Ama na nangusap. Ito ang mahal kong anak, lugod kong tinggin ng lahat. Papuri at parangal sa'yo, Panginoong Jesucristo.
Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, isinama ni Jesus si Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan at sila'y umakyat sa isang mataas na bundok. Samantalang sila'y naroon, nakita nilang nagbagong anyo si Jesus. Nagliwanag na parang araw ang kanyang mukha at pumuting parang busilak ang kanyang damit. Nakita na lamang at sukat ng 3 alagad, sina Moises at Elias na nakikipag-usap kay Jesus. Kaya't sinabi ni Pedro kay Jesus, Panginoon, mabuti pa'y dumito na tayo. Kung ibig ninyo, gagawa ako ng 3 kubol. Isa sa inyo, isa kay Moises at isa kay Elias. Nagsasalita pa siya nang liliman sila ng isang maningning na ulap. At mula rito ay may tinig na nagsabi, Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Pakinggan niyo siya. Ang mga alagad ay natakot nang gayon na lamang nang marinig nila ang tinig at sila'y napasubasob. Ngunit nilapitan sila ni Jesus at hinipo. Tumindig kayo, sabi niya, huwag kayong matakot. At nang tumingin sila ay wala silang nakita kundi si Jesus. At habang bumababa sila sa bundok, iniutos ni Jesus sa kanila, huwag ninyong sasabihin kanino man ang pangitain hanggat hindi muling nabubuhay ang anak ng tao. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mag-review muna po tayo. Noong nakaraang linggo, ipinagdiwang po natin ang unang linggo ng Kwaresma. At ang sentro ng ating pagbasa noong nakaraang linggo, ito ay tungkol sa tukso ng demonyo kay Kristo. Tinukso ng dyablo si Kristo sa ating ebanghelyo noong nakaraang linggo. Paalala lang po, ang tukso, kukunin ka niyan hindi sa kalakasan mo, kundi sa kahinaan mo. Kung saan ka mahina, siguradong yan aakitin ka ng tukso. Napansin po ninyo noong nakaraang linggo, hindi nagpatalo si Jesus sa tukso ng demonyo. Hindi siya nagpatalo. Inaakit siya, sinusubukan siya, tinutukso siya, pero nilabanan niya. By the way, temptation is not yet evil, is not yet bad. Kaya nga po, ang tawag natin dito ay tukso. Aakitin ka, susubukan ka, kukunin kung saan ka mahina, lalong-lalo na kung bibigay ka. Last Sunday, si Jesus hindi nagpatalo sa tukso. Pero ngayong linggong ito ay tungkol naman po sa pagbabagong anyo ni Kristo. The transfiguration of Jesus. Marahil po ang iba sa atin ngayon, iniisip nila, bakit ganun naman? Bakit kaagad-agad naman yata ang ebanghelyo natin ngayon ay tungkol sa transfiguration o pagbabagong anyo ni Jesus? Di ba halos kasisimula pa lamang natin sa panahon ng Kwaresma? Bakit ang bilis naman yata? Agad-agad? Paalala lang po, ang panahon ng Kwaresma, ang Kwaresma ay pagninilay para sa ating lahat sa paghihirap, sa pagpapakasakit at kamatayan ni Jesus. Bakit ang bilis naman yata? Kaagad ngayon, transfiguration ang ating ipinagdiriwang? Anong rason? Anong dahilan? Ito po ang good news dito.
Nagbagong anyo si Jesus sa ating ebanghelyo. Nagbagong anyo si Jesus dahil alam po niya na haharapin niya ang pagpapakasakit sa kanya sa Jerusalem. Alam ni Jesus, kaya nga nag-transfigure siya na haharapin niya ang mismong kamatayan niya. Jesus knew He would suffer. Balo na ing misakitan niya, manasakit niya, balo na ing patende, balo na ing mateya. Pero ang mabuting balita dito, sa oras ding iyon, sa pagbabagong anyo ni Jesus, nakita niya ang buhay na patutunguhan niya, ang pupuntahan niya, habang kausap po niya ang dalawang propeta, sina Moises at Elias. And that's His gloriness, His resurrection. Si Jesus, hindi niya itinuon ang sarili niya sa paghihirap na dadaanan niya, kundi sa patutunguhan niya. In today's gospel, Jesus, the Lord, went beyond His suffering. Jesus went beyond His suffering. Ang pagbabagong anyo ni Jesus, ito ay pagpapahiwatig sa ating lahat ng ligayang patutunguhan ni Kristo. Thus, transfiguration is the anticipation of is the anticipation of Christ's resurrection. Transfiguration is the anticipation of Christ's glory. Napansin po ninyo, kahit pa man din po si Jesus na anak na ng Diyos Ama, hindi siya exempted sa hirap. Kahit pa man din siya na anak na ng Diyos, mahihirapan siya. Sabi ko nga sa inyo, haharapin niya ang pagpapakasakit sa kanya sa Jerusalem. Mismong siya, haharapin niya ang mismong kamatayan niya. Tanong ko lang po, baka sa atin ngayon, may mga hirap sa buhay nila. Sa bagay, wala namang exempted sa atin sa kahirapan. Lahat tayo nabibigatan. Lahat tayo ay may kanya-kanyang pinagdaraanan sa buhay. Hirap na pinagdaraanan sa buhay. Napakaganda po ng paalala ng ating ebanghelyo ngayong linggong ito. Napakaganda ng mensahe ng ating pagbasa ngayong linggong ito. Ano to? Tulad daw ni Jesus, tulad niya, tingnan mo ang ligaya, ang sayang kapalit ng paghihirap mo. Meaning, go beyond your suffering. Go beyond go beyond immediately your suffering. Kumbaga, alam mo na pagdadaanan mo ang mahirap, pero wag mong ituon ang sarili mo. Huwag kang mag-focus sa daraanan mo. Kundi, i-focus mo ito, ituring mo itong mga paghihirap na dinaranas mo sa buhay ngayon bilang mga oportunidad sa buhay mo. Bakit? Dahil may kapalit na ginhawa ito. May kapalit na saya ito. Do not focus on your suffering. Go beyond it. Bakit? Huling kaibat na ning kasakitan, ating kanawan, pagkatapos ng sakripisyo, may benepisyo. No pain, no gain. After crucifixion, there's the resurrection. Ito po ang mensahe sa atin ng transfiguration. Marahil po sa buhay natin, ganyan din ang pinagdaraanan natin. Hindi naman habang buhay, ikaw ay nahihirapan. Hindi. Hindi naman habang panahon, ikaw ay hirap sa buhay mo. May kapanlit na ginhawa o saya sa'yo. Magtiwala ka lang. Manalig ka lang. Hindi naman habang panahon, naghihikahus ka o nabibigatan ka. Ang Diyos, tapat siya sa pangako niya. Magtiwala ka. Hindi naman habang buhay, hindi naman habang panahon, nasa baba ka, o nakakaawa ka, o nahuhuli ka, o kaya naman malas ka, o sumasagad ka. Remember, may kaligtasan, may salvation. Hindi habang buhay, malungkot ka, may kapalit na saya. May kapalit na tuwa. Sabi nga po, nung kasabihan, there is a rainbow always after the rain. There's a rainbow always after the rain. Pagkatapos nga naman pong bumuhos ng napakalakas na ulan, lilitaw at lilitaw
sisilip at sisilip ang bahaghari nga naman. Pagkatapos tumulo ng mga luha sa mata mo, siguradong makakakita ka ng maliwanag. Liwanag ang makikita mo. Paalala lang po, sana po lahat tayo, huwag tayong matakot sa hirap. Huwag sana po tayong matakot sa kahirapan, sa bigat ng buhay. Do not be afraid of suffering. I believe suffering will transform us. Suffering will transform us. Ang problema natin, ang bigat na nararamdaman mo, nararanasan mo sa buhay mo, ang hinagpis natin, ang paghihirap natin, yan ang magtuturo sa atin upang harapin at labanan natin ang ating mga suliranin. Kapit lang sa Diyos, magtiwala ka lang sa Kanya. Magsitayo pong lahat. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nakatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak si Santa Maria ang Birhen. Pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, na may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magbumulat paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga minamahal kong kapatid, taimtim po tayo ngayong manalangin sa Diyos, nating Ama ng may kababaang loob, upang sa ating paghahanda, tuluyan tayong maging dalisay tulad ni Kristo. Sa bawat panalangin ang inyong pong itutugon, Panginoon, panibaguhin mo kami. Ulitin po ninyo. Panginoon, panibaguhin mo kami. May isabuhay nawa ng simbahan ang tapat na pagbabalik loob bilang paglalakbay tungo sa tahanan ng Diyos Ama. Manalangin tayo. Panginoon, panibaguhin mo kami. Hangarin nawa ng mga pinuno ng ating pamayanan ang katotohanan at katarungan tungo sa malinis na pamamahala. Manalangin tayo. Panginoon, panibaguhin mo kami. Sila nawang pinanghihinaan ng loob ay mapatatag ng pagbabagong anyo ni Jesus upang maipagpatuloy nila ang paglalakbay tungo sa higit na pananalig, pag-asa at pagmamahal. Manalangin tayo. Panginoon, panibaguhin mo kami. Makapiling nawa ni Jesus sa kalingningan, walang hanggan ang mga kapatid nating pumanaw. Manalangin tayo. Panginoon, panibaguhin mo kami. Isama rin natin sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na intensyones. Para sa natatanging kahilingan ni Laila Abiog, Evelyn De La Rosa, Mary Manette Pineda, Baby Liam Samuel Cristales, John Carlo de las Armas, Maria Cristina de las Armas, ng St. Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, ng St. Jude Village Officers and Homeowners. Para sa mabilis na paggaling ni Ines Sunga, Anita Chodin, Paz Suwing, Annalyn Ocampo, Jesus Dalay Jr., Angela Claire Dizon, Noriel De Vera, at sa lahat ng kamag-anak at kaibigan naming may sakit. Para sa kaluluwa ni Norma, Maria Virginia, Marcelo, Dolores, Roman, Fernando Barameda, Mirna Sunga, Aquilina Pineda, Ernesto Manag, Errol J. Payumo, Jericho de las Armas, Vicente Ergiza, at sa lahat ng kaluluwa sa purgatorio, manalangin tayo. Panginoon, panibaguhin mo kami. Sa sandaling katahimikan, isama natin sa ating mga panalangin ang ating personal na intensyones. Panginoon naming Diyos,
Patatagin mo kami upang masundan namin si Jesus hanggang sa pagkakapako niya sa krus. Sapagkat sumasampalataya kami na sa kabila ng mga paghihirap ay naghihintay ang matamis na kalwalhatian. Ito po'y hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang paghahaing ito ay magdulot nawa ng kapatawaran ng aming mga kasalanan at magpabanal sa aming buong katauhan para sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay, sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Itinaasa namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon, nang maipagtapat niya sa mga alagad na siya'y laang mamatay para sa lahat, sa kanila'y kanyang ipinamalas ang kanyang sariling puspos ng liwanag. Ang iyong mga utos at mga propeta ay pawang mga tagapagpatunay niya sa pagkakatalagang para sa kapwa'y magdusa upang akayin ang lahat sa pagkabuhay na maligaya. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng Espiritu Santo, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ang misteryo ng ating pananampalataya. Sa krus mo at pagkabuhay, kami natubos mong tunay. Oo, Jesus, na galing mahal, iligtas mo kami dadan. Oo, Jesus, na galing mahal, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang anak mo na si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong siya'y binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong siya ay pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, si San Jose ang kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanyang
ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo, At sumayo rin. maghangad at magbigayan kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa.
Naririto si Yesu Kristo, siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Sundan, wagas ng iyong mga hakbang.
patakaran mong landas. Masakit man at lusa, dulot ng mundo'y kamtan. Bawat bakas ng iyong mga yakap, bawat hakbang mo'y aking susundan. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapakinabang mo sa dakilang pagliliwanag sa bagong anyo ng iyong anak ay tumatanaw ng utang na loob sa iyo, sapagkat kahit ngayon pa man sa lupang ibabaw, pinapagsasalo mo na kami sa kariktan ng kalangitan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat para sa ilang announcements. Please be informed that the Parish Kumpisala ng Bayan will be held this coming Tuesday, March 10. Priests from our vicariate will start hearing confession at 5 o'clock in the afternoon. Let us take this opportunity for our spiritual cleansing and renewal, especially during this Lenten season in preparation for Easter. Our cluster Stations of the Cross and Holy Mass on Friday, March 13, will be at Cluster Phase 2A. The Stations of the Cross will start at 5 o'clock in the afternoon, followed immediately by the celebration of the Eucharist at 6:30 in the evening at corner St. Leo and St. Joseph Streets, Phase 2, St. Jude Village. Let us be one with our cluster Phase 2A community in the observance of these Lenten activities. In this regard, there will be no Mass in the parish church on Friday, March 13. The St. Jude Tadeus Parish is now in the process of recruiting members for the Amos, the media arm of our parish. May we therefore invite young men and women who are at least in high school or in higher level of education, or even graduates and professionals who have ample knowledge and experience in PowerPoint and other software presentation skills to join the Amos. The willingness to serve the Lord is another big plus factor to consider. Those interested may see any Amos member for assistance or register at the parish office. Thank you. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa panalangin at pagbabasbas. Ang Diyos amang maawain na nagkaloob sa inyo ng anak niyang nagpakasakit bilang huwaran ng pag-ibig, ay siya nawang magbasbas sa inyong lahat, pakundangan sa paglilingkod ninyo sa Kanya at sa kapwa, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Pakundangan sa Kanyang kamatayan, upang kayo'y huwag dumanas ng walang katapusang pagkamatay, makamtan nawa ninyo ang buhay na walang hanggan. Amen. Pakundangan sa pagpapakumbaba niya para sa inyong kapakanan, kayo naway makasalo sa kanyang muling pagkabuhay, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos, sa ngalan ng Ama, at ng Anak,
at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kang sambuhay. March 1 yun.